Okay. Okay, okay. Oh, kailan ka kukuha? Kailan ka kukuha? Try natin kung pwedeng sagot primera to. So what's up guys, nandito tayo sa Suzuki. At merong nakilala sa ating mga tropa rin natin tsaka subscribers. So sir, dito ba kayo sir sa Suzuki o dito? Parehas sir. Okay. Anong pangalan mo sir? Ezekiel. Parang may kapangalan ka na subs ko Ezekiel. Okay. So anong pangalan nila ma'am? Ma'am Maika, Diana, Ina, tsaka si Ma'am Ems, Josephine. So, meron ka bang gustong sabihin sir para invite mo yung mga tumingin ng ng Suzuki? Ng mga pwedeng maging kliyente. Ayan. Invite namin kayo sa Suzuki, Auto, and then MG Calasiao. MG. MG no? Morris Garages no? Morris Garages at saka Suzuki Calasiao, iisa lang po yan Ayan. So mga gustong pumunta po rito sa Calasiao, Morris Garages at Suzuki Calasiao, pwede po kayong mag-inquire. Sino po yung hahanapin sir? Agents po kami. Ayun, sila yung mga sinabi kong mga agent, sila yung pwede nyo hanapin sir. O paano sir, mauna na ako Okay. Babad makasama ka lang, ayos lang kahit gabihin, bakit kakatingin, dahil kakatawa sila, gusto yung mga mata, susundan, saan magpunta, tumitigan lang palagi, lagi, lagi, tumitigan lang sa akin, palagi, tumitigan lang palagi. Okay, bye. Okay na sir? Okay, sige bye-bye. Yan. So ito lang ang gamot niyan, mga idol. Kung na-stress ka sa buhay, mag-vlog ka. Sasaya ka, promise. Yung mga taong kumakaway na hindi mo naman kilala, diba? Tapos magugulat sila, ikaw pala yun. Pag nilapitan mo sila, diba? Uy. Kaya ito, kahit pa paano nakakapag-relax tayo kapag lumalabas tayo ng bahay, diba? Yun, daan muna tayo sa kaibigan natin si Cleo. Ano ba? Sabi ka! Oh, kailan ka kukuha? Kailan ka kukuha? Kailan ka kukuha? Wala pa? Oo. So ito sa Jaylin Cycle Parts. Punta lang kayo dito guys. Dito kinuha yung yung mga gold bolts natin na hang. Ayan. Kasama ka. Nakablog ako. Oo. Para Ayan, Jaylin. Okay. 2,000 years later. Teka, saan kayo?
Ay, Lingayen! Oo. May kasama kayo? Anong pangalan mo, sir? Aaron. Ah, ikaw yung Aaron. Eh, sir. Anong pangalan mo, sir? Jepoy. O, yan. Sama kay sir, ah. Okay. Oh, magpapagas nga lang. Sige. Ah. Oo. Sige, sir. Ingat. Oo. Oo. Sige. Oo, ingat kayo, ah. Oo. Sige. Sige, sir. Ingat. Ingat kayo, sir. Okay. Try natin kung pwedeng sagot primera to. Doon lang muna. Okay. Go. Ay, nako. Motoyoski. Bali, ano? Nakita ko 120. Ang napansin ko dun is pinutol niya yung gas. Ano bang tawag dun? Kalimutan ko na. Basta nag-stop siya. Parang kapag kumakanta ka, parang pumiyok, ganun. Nag-limit na siya, nag-red line siya, tapos nag-limit, tapos pumiyok. Ibig sabihin, pinutol niya na yung supply ng gas doon sa primera na yon. Sa first gear, 120 po. Kitang-kita hanggang 120 plus yung weight ko. So, mabigat po ako eh. Malaking tao kasi ako. 120 siya. Sa weight ko, first gear, 120 po. Kulain mo yun, nag 120 pa sa bigat ko. Hanip. 5 minutes later.